Hindi nagkarawat ka kakulo. Ay, oo. Ha? Oo, kaya usakip kita nga beneficiary. Dito kita period. Damo nagpakarawat ka kulok, mariso din ni. Oo, dito rin ka kanilin. Damon talo na damon talo na nalipay pastilan. Ayun, wala. 3 mil to dito. Oo. Tapos bugas. 2 mil man lang ko ng buwan. Oo, 2,000 kaya mil bugas. Baka okay na kaya natag sobra Ayun. militon bugas. So, tagkatungan siya ako. Kasalamat mo kung nagano'n. Pagkaon mo. Kasalamat mo kung nagano'n. Pagkaon mo. Kasalamat mo kung nagano'n. Pagkaon mo. Ano, manududong ano? Saan ang good magpasalamat ano? Mga kanan pamilya ako sa Kasimana, malibre. Oo. Nagpira mo nag kanina. Ha? So, 140 na, Fred. Ano tayo, mamamahaw kita kung kadina. Pwede ginugap kanina na. Kadina nala. Pero ano, lagi ito nga pwedeng kadina. Para lang nagpapabiyahe. Okay. Takulok, nakakarawat ka. Pare lagi, Fred, nagkatulog. Oo, wala yung makakarawat. Ay ko, nakakarawat ka Kasi ano. na kayo mamagayinar kung baga ko. Payag dala. Oo. So, pare, yung kino, pare, yung pa, kumakaw, pare, lagi para sa. Kung pa niya lumakita. Pare, kung Alon niya, wala makakabiyay taksangkay. daw, kuha na daw. Ano? Kuha na daw. Di man niya bulig. Pinapili ko ya, ano, pamahon kon kadina nala ko, no mo, pay practical. Since gintag kasi ako no sa nga babae. Punta di hino ka po nga ako ni expertaran kung hirahin naman ang pinanagan. Usala liwat ako nga ubusgad no, o ubusgad imo ginoubos nga imo sangkay. Kung riko ka, panhatag. Pagpaabot iti imo kuan imo grasya, ayo pandawat hintawo. Kung may daman to nira pinanagan iton nga tagkuan, iton nga kanan inwaw pedicab drivers or korehen man nga mga Punsyo Pilato, pagpasalamat kita iton naira nga natagan. Diri kay maaraba ka kung nirahin noon pinanagan. Diri ton hindi mo rason nga ikaw mangunguntra ka ng tao. Ako pagod na mo gintag. Kay ano taksalay mana. Kung riko ka panhatag nala. Kung wari ka mang katagi ay hinsaba. Kay maraot dugot nagawasit nakilala imo. Tinuod. Diri pa ko politiko. Waray pa politiko nga nakaputakon. Taparakpakan pa ako ha. Waray politiko nga nakaputakon. Magkalingit mga sangkay ko iton. Parehas kun hira sangkay nga nadire ako matagan hin isyu. Parehas yan na tatagan na nakniyan isyu. Sala ko ba nga kinarawat ako iton? Waray didto hasakob nakasurat for inwaw and pedicab drivers only. Waray ko didto nakitaan. Kung inabot man in 1,000, waray ko natlabot. Ha? Ano ka ba? Dirahin mo ba ka, ano ba taksalain man na ngayon magpapakaaluhan liwatin sugat? Yan, hinumat naging makaalo. Darating kawanon. Salatak na siya rin, kung riko ka, panhatag. In politika, may pagupudupura, kaya di kitong direct politiko nga tao. Hindi mo ito sana ikaawa. Mga sangkay ko ito nila, manapini, Tikson, Mano Mayor, Pel Tikson, mga sangkay ko ito nira, Mano Efren, mga sangkay ko ito, ay pagrambulay ko ito upod. Ha? Amula. Pabulad to. Manag-edit ko na ini. Woy, good morning. Good morning. Oh, sangkay ito nyo. Kumusta ka? Or you Rico Sena? Dito po. Today is April 8, 2024. Time check. Oras 8:30. Oy, kumusta ka mo? Sorry, klase yan na. Tubtub Wednesday ko, no? Salit baga dirita ka po dyan ay kusya. Oo. Boy, shoutout na luwa tayo.
Oo, mga kuya koy. Oo, ano ngayon ko kuan? BM. Wala. BM ka din sa kay. Bugat man. Paniguro. So, di na ba yan, ano? Ay, di na kaya mauman na. Oo. Laga daw. Igila. Padayon la. Oo, ay, yan. May naroon yan. May babatan niyo an aton baga pagyakan. Charot. May natan yun yung istoryahon. Oo, kabayan nga kakaulo po panhatag. Ano ba ito nga mga issue na liwat? Ito rin tuwantas. Ginupod pa ako. Masasahid ka mo niyan. Sinangadlaw, kita. Mablis kita, mablis. Anay, mablis kita, mablis. Okay, God bless. Puman ini. Agi daw. Buapuhan oray Ex-vice mayor. Ang transmission na to na. Nanti kita simbahan kan Ramos. Aw, kan Ramos. Hindi kita interview. Gadi kita. Nagaano kaya na manododong kumusta't life? Waray. Dito manododong. Malilipay na luwat ini nga. Buro bisita na. Malilipay na luwat ini nga may naging kasakay ko ikaw. Naka-vlog na luwat ito niyo. Nagkarawat ka kakulong. Ay oo. Ha? Oo, kaya ito sakit kita nga beneficiary. Dito kita interview ako. Oo, din yan, din eh. Adto pa. Kanto ka dito. Konstitusyon nito. Oo. Sunod. Sunod interview. Interview na. Huwag good kita. Huwag good mga nododogit mga. O subakay, kaya tuminong dong good ano. Ang lahat ito, ang pang-eskwila. Oo. Trip pala. Oo. Pinapamimog yan naman mga kalsada. Oo nga yan. Napag-drawing na kami. Wala ka na no? May nang mapahan pa. Kung tanawag. Ang San Roque, waray pa man ito kuwan bilang ng mga kalsada. Oo. Dili. Awa may interview. Pamati ko baga may na nag-birthday daw. Okay, laking birthday. Kay may dito nila kung 5 yung anik patay. Ako man lang basta may team. Nakadula kita tungkol may Baga na iti mo kada inadlaw ano, inadlaw ti mo ano nga di simbahan ano. Oh. Adi pa, may sakay pa. May sakay pa. Oo, yan anay. Di rin tanong nakita ito Sangkay ko. Oo. May nag-birthday. Amo na birthday. Ikis siya. Oo. Ikis siya. Ba? Ikis siya. Saan niya kasimbahan? Hindi niya assumption dito. Nganyakan Ramos. Oo, kadaglaw. Iya ko. Pumis. Oo, okay. Oo, ba daw kay. Tigang manododong ana kung pag-abot ngayon hindi ng 2020. Baga nawarayan nagtrabaho Manila. Nagkakasursarugat yan. 23 years na. Ngayon, Oo. panatago dito. Oo. Anhag doon, nagagagmotor pa ko. Nakagto ko pa. Oo, kung nagmumotor ka pa ngayon hadto, ano? Oo. Mga saan nakatuloy, hindi naman nagmumotor. Oo. Napaganto na lang ko ito. Kung napakyaw na ko yun, sarakyan. Puro menos man si Man. Ikan simba, yung tanda. Wala akong liwat. At kung ko ito, baga, pagpasalamat, ano? Oo, 23 years. Wala ka na. Dahil mo nagpakarawat ka kulok, marisaw din ni. Oo, dito nila kanayatin. Damon talo na nalipay, pastilan. Ayun, wala. 3 mil po dito. Oo. Tapos bugas. 2 mil man lang ko nung buwan. Oo, 2,000 kayan mil bugas. Baka okay na kayo natag sobra Ayun. sobra militon bugas. So, tagkatunga, siya ako. Kasalamat na ito na gano'n. Pagkaon. Oo. Ano, manududong ano, saan good magpasalamat ano? Mga kanan, pamilya ako sa Kasimana, malibre. Oo, kay may dangan yung sa tutulula ko ni Rakuan. Oo, tagay may hatuman siya ako. Mga bulanong ko na ito. Nira. Hindi man magbulan, pero problema. Oo. Ito
blessing in disguise mo ano dudong na nagka Hindi pag-election. sakay kita. Oo. Liquidation ba? Vincent Ferrer. Mhm. Abierto sa inyo na. Dito. Awali ka dito haluyo. Ito man nga. Buti ay abiyerte ito. Abierto ini. Oo. Oh. Ay, salamat. Amo na lang yung effect mo na. Bisyo. Stilen. Adlaw. Makarawat lang kung manududong ha. Thank you. Sige. Wag manududong. Na may kasakay ko. Blessing in disguise. Na tigang haya mismo no. Dakong bulig iton para iton kuan mga paragpidikab, inwaw, sadang naton untay kalipay ano. Diri kay magtatagan pa naton hin ibang karuyag sigon, labinahan ang butano nga pinapag-explicar pa ako. Dahil ano yan, matutukib ka mo niyan. Mamamasayros lakanay ha? Okay. Dahil, baga makong ko dito, tingko ba? Bayan kita pakulog. Buya. Good morning the two ladies out here. Today's April 8. Ano? Ala, sorry. Sabay ganun. Okay nga kayo, kumusta tiyo? Adlaw, bisan may klase, wag may trabaho. Hindi mo nagbo-burger ka doon muna. Maloyan tiyos. Nalugi man ako kasi ko malapag pinanhatag. Uy, welcome to my vlog. Charot. Uy, nag-vlog daw. Ka ngayon? Maloyan tiyos. Okay la? Oo, okay. Bata ka din ka mo. Tagal na balata na ako. Tanawan. Shout out kita mga taga-tanawan nga agibso na trabaho. Mga teacher ano? No, ano office? Office. Okay. Saludo ha iyo ton Kuya, ano timo page? San kay Tonyo TV ha YouTube. Okay. San kay Tonyo TV ha YouTube. Tapos sa Facebook, San kay Tonyo TV gihap. Ngan may itakong kasagaran nga ginagamit ang akong profile. Dili ang Facebook lagi siya kay mas damo yan at mas damo iton pag nag-follow ha akong profile page. An alien nga profile. Oo. Amo doon saan kayo mga engkanto man alien. Mga tanong yung mga entities. Charot. Okay, thank you. Naupod ka mo na akong content. Charot. Wala problem. Sangkay, katonyo. Oo. Diba? Nagkuanda yun. Oo, yun pala. Ay, welcome. Ngayon ni kami may anak class ini nandiyan yung pag nakada pa kay ABS. Ana akong pagkanitid pylon. Ang naghatagin ko man dito Ito man yung classroom. Yeah. May dito yung classroom. Dila kami kuya. Din eh. Yeah. Ada makarawat la pa yan. Ay, ugad. Wala problema. Ako natin pangabuhi. Ginunahan. Thank you, ma'am. Good night. Sweet dreams. Mga turog. Okay. Mamaya din Hilton ko. Ano? So, sumalibot kita ni kadali ha? Kadali lang. Oo, manaman din hini. Oo, nangyani kami. Pakasulod ka after how many years? Pamati ko. Naina na, ang panahon. Kinakato pa kay Bisad to. Tiniman nga ko niya, makita ka mo. Okay. Iton man nga kuan, iton man nga kuan, iton nga skilahan dida. Oo. Kanan kuan, kanan. So, ang pagdonitan Ted Pylon. Manong Ted. Kan ABS-CBN. Ebso, welcome to Philippines. Sorry ko nalatanggal agad na background. Anya yun ang kaino ka arubanim kadina. Tinood. Oo, tinood. Ay, wantim kadina. Ito man kita, balik kita balik. Iya, re. Tagpira man kadina. Ano yun? Ha? So, wampur kaya, Brad. Ano tayo, mamamahaw kita kung kadina. Uy, bigyan kadina na. Kadina na la. Pero ano, lagi kita nga pwedeng kadina.
kuwan. Kanda kuwan daw. Dali. Dali ha, dali. Dilis kayo na. Dini? Oo. Ala. Na-request yung pamahaw. Oo. Papamili ko. Kadina o pamahawon. Siyempre, parang nagpatabiyahe. Ah, okay. Kakulog, nakakarawat ka. Wala lagi, bro. Wala ka tulog. Oo, wala yung makarawat. Ay, kung nakakarawat ka, Hindi no? na kayo mamagayin na kung baga po. Kuwan. Ah, dini, may dini. Ito kang dali. Hawain. Dali. Ah. Ah. Oo. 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 Kaya itong. Ano, nakabidyo. Itong. Problema itong. Itong. Wala ka ngayon eh. Ay. Ikaw, nakapagtagadanos ka dyan, ano? Ay, di rin. Dapat yung. Wala, sa wala. Dini. Oo. Dali. Oo. May tagsangkay. Tagsangkay kung kita magburad pa. Ay, oo. Bagay. Papayad. Abot ka rin. Araw yung pagpayad. Kaya ano, ikaw ulit mag-ayad. Di rin. Dito kang daguan. Papayad. Payad dala. Oo. Wala yung imin kilo. Wala yung kilo pa. Kumaka. Wala yung labing kwarta. Kung pa nyo lumagi ka. Wala yung pagpagpagpag ko. May dala. Eh, mapurin mo na ako mag-ispakito ng umagi. Hey, Brad. Okay, ano na? Okay. Malupat na kita ha. Okay. Balik kita. Balik kita. Kuwan. Sana all narinig na lang. Sana all. Basta magsakay lang yan dito. Oo, Brad. Pagod na. Kuwan. Ang kamong kuwan. Talag-salag kita magkatangka na lang. Mga dito lang kang dator ni. Ah, talag kita kang doktor ni Ang kamong natin ka Brad. Brad siya. Ang kuwan. Tugod mo na lang. Wala yung dero. Sige kuwan. Oh, wala klase yan Wala na. ka siya. Ito man. Mato, maya. Iya ko nga, baga nagkuhan lang ko na yun. Oo, kung kuwan na ba. Libot lang ba? Huwag yung kay tuloy yung kadlaw ng ori klase. Tulo lagi. Lunes, Martes, Merkulis. Kay Ruth mga namamam. Ano, namamam yun ako. Para ikot ko nila anay. At ano naman Brad? Okay ba? Ay na. Sige, kuman, tumal ka din na. Hindi ni. Mamay ko lang. Oo Brad, tumalit. Kasi na. Talon niya. Wala mga kabiyay taksangkay. Ano daw, kuha na daw. Ano? Kuha na daw. Di man niya bulig. Eh, pinapili ko ya, ano, pamahon kon kadina nalako no mo, pay practical. Ano? Practical. Ano man ma-attender kita ha? Oo, tinder kita. Okay, Brad, thank you ha. Okay. Oh, pasalamat kita tingo. Wait, wala na nga na mataon. Ayaw na. Ayaw na okay na ito. Wala na nga mataon. Practically sa ako, pisang kay. Pero po siya ikaw. Oh, yan to na, ano sakay. Ay na sakay. Brad, thank you. Oh, wala pa yan. Basta magsarang kay kita. Oo, mag-Brad pagod. Ano man rin para mo tin juwaray. Ada iya. Kasi ko wala yung kulit sa pliano. Ay, gusto. Tao, simple lang. Buti na ito ang pagi. Ano? Buti nga pagi, makapalipay na kita to sa ito. Ito nga baga pagpili ka. Kaya ramat na niya kuhan. Ramat naman na niya. Ano pa yun eh? Ay mana, okay. Uy, nauran na. Ramat na niya at talon kuha na niya kadina. Magano man kita. Practical ya, practical. Pagkaon o butang? O pagkaon o pagkaon o butang? Pagkaon o kuan? Kadina, practical ya. Pagkaon niya, wala yan pagkaon. Kaya makakaon ko niya kung na oras makapidal. Bagay. Ano gusto lagi
ito baga makasasala to niyo susugara itong tingkin ang buhay mabawi ka lang mabawi ka lang titim kalurungan hindi ka makasasala iginda dara kontad to yung nga di restaurant bidihan doks tandoks nagyayakan na kita. Oy! Okay nga. Ano man ngayon ka mo? Pala daw, pag imang raw daw kita, no, kadali. Kadali lang, kadali. Punta na bati ka mo, ano, na bati ka mo takbusis. Ari kita yan na plaza, kaya baga mapaso-paso. Mapatugnawan kita. Di din nga halo-halo, tag-30 tala. Kabahin ni ano, kanina, o kagabi pa ito. Gin-message kasi ako, gintag kasi ako no sa nga babae. Punta di rin nalak ni mo gintatag mana kung hino ka man nga kuang ka. Napabido ba kay napabido ba kay igin tag mo pa ako kaya nung ngayon magyayaknan o masaring ka mag-explain para pa kayo mo kahino ka po hino ka po nga ako na-explain kung hirahin naman ang pinanagan o sa laliwat ako nga ubusgad no o ubusgad imo ginoubos nga imo sangkay kung riko ka panhatag pagpaabot iti imo kuan imo grasya ayo pandaot hintawo kung may daman to nira pinanagan iton nga tagkuan iton nga kanan inwaw pedicab drivers or korehen man nga mga Punsyo Pilato pagpasalamat kita iton naira nga natagan diri kay maaraba ka kung nirahin noon pinanagan diri tunhin imo rason nga ikaw mangungontra ka ng tao ako pagod na mo gintag kay ano taksalay mana kung riko ka panhatag nala kung wari ka mang katag ay hinsaba kay maraot lugot nagawasit nakilala imo tinuod malayan ito nga nagpipinabantayong kahit mga tao ba nga adin talon pasalamat itira nga nagpapakakaon nataganin pagkaon, nataganin ayuda itnagaw sa'yo maawanong ka oo makangaralas God dili ko kadin sadang bato nun pero let's this make it simple ha diri pa ko politiko waray po politiko nga nakaputakon taparakpakan pa ako ha waray politiko nga nakaputakon magkalingit mga sangkay ko iton way back 2020 Manong Mayor Pelticson nag-offer ha akon pagtrabaho ay ako mo sa nga cameraman but I refuse then Himana Mayor Gina Merilo nakatulong nagipita akong pag-offer na magtrabaho ka LGU pero nag-refuse lagi ako kaya no parehas kung hirasang kay nga nadire ako matagan hin issue parehas yan na tatagan na nakniyan issue ng partisan po ako amo nga niya dire ako nasulod din politiko dire kay bakit kay nagpapakaong kita na nahatag kita pwede na kita dumalagan hin pagka konsehal gutiya iton nga requirements amo labang iti tubtuban hiton imbis magdudugang kitan sangkay imo man giniibanan ginaaway mo man ako anot sa lakuha imo mana hala do pag gusto ya lugod kita in personal no mapakadto kay usig nga lako ig PM ako kay nadirak nga imo ko pudupuron sa dito nga politika first time ko iton nga imo magtagha kon nga imo susugaron hino ka wala ko sa laim sala ko ba nga kinarawat ako hiton waray didto hasakob nakasurat for inwaw and pedicab drivers only waray ko dito nakitaan ang nakasurat ta dito cash assistance
and rice distribution. Pero waray nakasot for Inwaw and drive and pedicab drivers only. So entonces, kung inabot man in 1,000, waray ko natlabot. Ha? Ano ka ba? Dirahin mo ba ano ba taksalain man na ngay magpapaka-aluhan liwatin sugad? Yan ay naman naging makaalo. Darating kawanon. Salatak masisiring kung riko ka, panhatag. Kung gutmanon ka, ayon saba, pagpakabuhi. Di mo man naging kukontra, mag-ewayon ka man. Sakto. Mula ito na, pasaylo ako. Aw. Mama saylo latak nga daan. Itak mayayakan hinin at mga nayakan. Kaya di rin maupay liwat. Ikaw ba naman? Mun, baga aton panuyo din he, tatanawan kaupayan la. Eh politika ek ni pagudupura kay di kinton direct politiko nga tao. Lamo ka. Kubosong ko na di. Charot. Aw sulibang ko ngayon na di paig padayon tayo ng istoryahon. Nagprepare riyan na iton kanan para buwas araw ng kagitingan. Ada na akong gininakan kanina para to mukay kagit kada. Ha? Ayaw pagupudupura ba ya ha? Amo latag masisiring hay mo. Nagpapakabuhig pa ko pagpakabuhin maupay. Makangaralas ka man. Oo. Nagpamatiyan na lagi hapon ni Manodudong Banyes no? Iyan na mismo nagsiring nga makalilipay ito nga mayada mga kalungkanayan kay pagkaon ito. Diri ni mo tun sadang ikalamot. Diri mo tun sadang ikaawa. Mga sangkay ko to ni Rayman na pini. Tikson. Manumayor Pel Tikson. Mga sangkay ko to hira. Efren. Mga sangkay ko. Ay pagrambulay ko upod. Ha? Amula. Pahabulad to. Anay gi-edit ko na ini.